Mga kapatid ko sa pananampalataya, patuloy tayong biyayaan ng Diyos na maunawaan natin ang kanyang mga salita na mababasa natin sa banal na kasulatan. At ngayong araw na ito, patuloy po tayong magbigay po ng sagot sa inyong mga tanong. Mula po ito kay Alberto Corpus, basahin natin. Brother Owen, itatanong ko po noong nagkatawang tao ang Panginoong Heso Kristo at nangaral maging ang mga alagad niya, mga apostol, meron po ba simbahan, church, na pinagdadausa nila ng fellowship tuwing linggo sa araw ng pagsamba? Salamat po. At ngayon po, bago tayo magpatuloy sa ating pong pag-aaral, kayo po'y welcome sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. At maging doon sa mga bago, kayo po'y welcome. Ito po ang inyong kapatid sa panataya Brother Owen. At ngayon, para mabigyan po natin itong tanong na ito na kung saan nung panahon ng ating Panaso Kristo, meron bang uh, lugar? O ba diba? sabi dito, simbahan o church. Ibig sabihin, kapilya o gusali na pinagdadausan ng kanilang pagsamba. Ano ho? Pag sila'y nagtuturo. Ngayon, sa panahon po ng ating Panaso Kristo, ating aalamin ano po ang mga sitwasyon nila, kung paano ba siya nangaral, nagturo, kung paano siya manalangin, aalamin natin sa kasulatan at titingnan natin kung ang kanilang pinagdarausan ay simbahan o church building o nagtayo ba sila. So ating aalamin. Ano po? Ngayon, bumasa po muna tayo sa banal na kasulatan. Basahin muna natin itong Marcos 1.1, ang pasimula ng Ebanghelyo ni Jesucristo, ang anak ng Diyos. Ngayon, para maintindihan natin, sa pagsimula po ng pangangaral ng ating Penesu Kristo, daladala niya yung ebanghelyo. Ibig sabihin, ebanghelyo, mga aral at turo at pamaraan ng Diyos. Yun ang kanyang ipapangaral. Ang tanong, saan siya nagsimulang nangaral? Ating alamin sa kasulatan. Tingnan natin kung ito ba'y kapilya o simbahan o ano ba yung congregation na nagtayo anoon para puntahan ng ating Panginoong Hesus. Parang ganun po ba ang inyong itinatanong na? Kasi ang sinabi po ninyo, Meron po ba simbahan, church, na pinagdadausa nila ng fellowship tuwing linggo sa araw ng pagsamba? Kaya ngayon, ngayon, aalamin muna natin dito sa pasimula ng kanyang pangangaral ng Ebanghelyo. Ngayon, puntahan natin itong nga uh, talatang ito na magbubuka sa ating kaisipan paano ba nangaral si Jesus o saan lugar nangaral si Jesus. Basahin natin. Basahin natin dito sa mga sulat ni Marcos chapter 1 verse 21. Pumunta si Jesus sa Capernaum nang dumating ang araw ng pamamayanga, pumunta sila sa sambahan ng mga Hudyo at doon ay nangaral si Jesus. So dito may salitang sambahan ano. Ngayon, sa pag-uumpisa po ng pangangaral ng ating Panginoong Hesus, nakapili na po siya ng labindalawang alagad. Kaya sinabi po dito, pumunta sina Jesus. Sa ibang salin basahin natin para magkaroon lang po tayo ng idea at kaunuan sa ating binabasa. Sabi dito, nagpunta sila sa Kapernaum. Pag sinabing sila, hindi po nag-iisa si Jesus. Kaya sa kanyang pangangaral, hindi po siya nag-iisa. Bago siya mag-umpisa na mangaral ang Ebanghelyo, tumawag po muna siya ng labing dalawang alagad. At basahin natin dito sa Mateo 10.1 para malaman natin yung pagkatawag sa labing dalawang alagad ni Jesus. Tinawag ni Jesus ang kanyang labing dalawang tagasunod at binigyan sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng anumang sakit at karamdaman. So ito po yung uh, pagpili sa labing dalawa para sa kanyang uh, pangangaral ay may makasama po siya. Kaya dito po sa unang niyang pangangaral, ano po, pumunta sila doon sa lugar ng Kapernaum. Anong sabi ng araw ng Sabat. Ang tanong, ano ba yung araw ng Sabat para sa kanila? Sa panahon natin ngayon, meron pong tinatawag din Sabat, yun ay araw ng Sabado. Diba? Yung araw ng pamay nga, tinatawag din araw ng linggo. Ngayon, malilito tayo bakit magkaiba ba yun? Kasi nga po, may mga reason kung bakit nangyari, mayroong nagbago ba, o ito ay isang bagay na dapat nating malaman. Sa kasulatan, kapag po sa araw po ng mga Hudyo, yung araw po ng Sabat, talagang araw ng Sabado yon. Nakita po ninyo yon, ano? Kaya aalamin natin pa sa kasulatan. Ang tanong, bakit pumunta sa araw ng Sabat si Jesus? 'Di ba sinasabi dito, kagad siyang pumasok sa sinagoga at nagturo. Ibig sabihin, nagturo o nangaral ang ating Panginoong Kristo sa panahon ng Sabat. Yan po'y araw ng pamahinga din po. Sa panahon natin ngayon, araw ng pamahinga ay linggo at meron din gumaganap ng araw ng Sabat, araw naman ng Sabado. Dito, para makita natin sa talatang ito, ang kanyang pinuntahan ni Jesus ano ay lugar po ng sinagoga. Doon sa tinatanong po ninyo, ito ba ay simbahan o church building o ano ba ito? Ngayon, para maintindihan po natin ang mga bagay na yan, ay itutuloy natin ang pagbabasa para maintindihan natin anong lugar yan. Okay, ngayon, magpatuloy po tayo sa pagbabasa. Na mga sila sa kanyang aral, sapagkat sila'y tinuturuan niyang tulad sa isang may autoridad at hindi gaya ng mga eskriba. Nakita po ninyo, kapag nangangaral ang ating Panginoon Kristo, nagtuturo siya ng tulad ng isang may autoridad, may kapangyarihan. Ano? Ngayon, tuloy pa natin sa verse 23. At bigla na lamang sa kanilang sinagoga ay may isang tao na may masamang espiritu at siya'y sumigaw. Dito may nabasa tayong sa kanilang sinagoga. Pag sinabing sinagoga, wala yan sa loob ng templo. Nasa labas yan ng templo. Ibig sabihin, nangangaral ang tuturo si Jesus, wala doon sa loob ng templo. O yung tinatanong po ninyo, simbahan ba? Kasi sa panahon natin yung sinasabing simbahan, di ba, yun na nga yung templo o church building na tinatawag. Pero dito, sa kanyang pangangaral at pagtuturo, nasa sinagoga. Nasa mga maaring nasangan yun o sa harapan ng uh, ng mga templo doon sa mga kalikali -kali doon ano? so para makita pa natin magbibigay tayo ng halimbawa tulad nito kaya nga po pag hindi tayo magkakaroon ng kaunawaan sa mga kasulatan kasi nga po iba yung panahon natin ngayon wala namang pong problema kung magtayo ka ng isang lugar na kung ay pagtipunan ninyo wala hong problema doon ano ha? Ngayon, alamin pa natin, hindi lang po sa kanyang pangangaral ay hindi lang po doon sa harapan ng templo o sa sinagoga, may ganito pa tayong mababasa. Sa kanyang pangangaral ay ito po, basahin din natin ito sa Marcos 4.1. Ating uh, aalamin din sa pangangaral ng ating Panasok Kristo, basahin natin. Muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Tingnan po ninyo, no? kapag nangangaral ang ating Panasok Kristo, hindi siya pumipili ng lugar. Kung saan maraming tao, doon siya nagsisimulang mangaral. ba? Diba? Bakit po? Ulitin natin ang talatang ito. Muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea at dahil sa dami ng taong nakapalibot sa kanya, sumakay siya sa isang bangka at doon umupo habang ang mga tao na may nasa dalampasigan. So, kung papasin natin, imagine natin ang mga nagaganap at nangyayari, katulad nito, no? Na kung saan ay nakikita natin na si Jesus ay nakaupo doon sa bangka at yung mga tayo nakikinig sa kanya, naroon sa dalampasigan. Makita po natin ang sitwasyon sa kanyang pangaral. Hindi siya pumipili ng lugar. Kung saan maraming tao at inabutan ng pangaral, nangangaral po siya. Nakita po ninyo? O ngayon, Pansinin din natin ang pangangaral ni Jesus kahit hindi kalahing hudyo, katulad po nitong itong isang babaeng Samaritana na kung saan ang kanilang kalalagayan ay hindi nakikihalobilo ang mga hudyo sa hindi hudyo. Katulad po ng isang Samaritana, alamin natin ang sitwasyon. Basahin din natin ang kanyang uh, pangangaral dito sa isang babaeng uh, Samaritana. Basahin natin dito sa Juan 4.9. Sumagot ang babae, kayo po ay isang hudyo at ako ay samaritano. At babae pa, bakit po kayo makikiinom sa akin? Sinabi niya ito dahil hindi nakikitungo ang mga hudyo sa mga samaritano. Yan po ang sitwasyon ng dalawang lahi. Ano ho, na kung yung Samaritano at lahing Hudyo, hindi po sila nakikipag nayan o yung nakikitungo. Yan po, nakasabi po diyan. Ano? Ibig sabihin, maging yung ating Paniso Kristo kapag nangangaral, kahit saan siya maabutan, nakita po ninyo, Iyan po ay sa balon ni Jacob. Balikan natin yung situation kung bakit napunta at nangaral si Jesus dito sa babae. Balikan po natin itong verse 3. Sabi po dito, umalis siya sa Judea at bumalik sa Galilea. Para makabalik sa Galilea, kailangan niyang dumaan sa Samaria. Nang dumaan na sila sa Samaria, dumating sila sa isang bayan na tinatawag na Sikar, malapit sa lupaing ibinigay ni Jacob sa anak niyang si Jose. May balon doon na ginawa ni Jacob. Dahil tanghaling tapat na noon at pagod na si Jesus sa paglalakbay, umupo siya sa tabi ng balon para magpahinga. Tumuli naman ang mga tagasunod niya sa bayan upang bumili ng pagkain. Habang nakaupo si Jesus, dumating ang isang babaeng taga Samaria para umigib. Sinabi ni Jesus sa kanya, pwede bang makainom? Sumagot ang babae, kayo po ay isang hudyo at ako ay Samaritano. At babae pa, bakit po kayo makikiinom sa akin? Sinabi niya ito dahil hindi nakikitungo ang mga Hudyo sa mga Samaritano. So nakita po ninyo. Sa pangangaral po ng ating Paneso Kristo, wala pong lugar o place. Ang importante yung uh, maipangaral ang Ebanghelyo. Ano po? Naintindihan po ninyo. So, sa panahon natin ngayon, kung tatanungin mo, pwede naman kung ito ay necessary o kailangan talaga para kung magkaroon ng consultant, ay madaling puntahan sa bawat lugar na ngayon. Ngayon naman, pwede naman ho sa internet. Katulad nga nito, nagtatanong kayo, pwede naman ho sa ganitong paraan. Ano ha? Ngayon, magpatuloy pa ho tayo para kasi ang tinatanong po ninyo, yung panahon ng ating Panuso Kristo na nagkatawang tao siya, nangangaral, ba diba? Pati yung kanyang mga alagad, yung pinagdadausan nila kapag sila sila'y nangangaral, nagtuturo, Meron simbahan o church? Kaya nga ating inaalam. So nakita natin walang ganoong uh, sitwasyon na kusan ay pupunta sila ng simbahan o ng church para mangaral, magturo, makinig ng aral, sumamba sa Diyos. Nakita po ninyo. Kaya makikita natin, maging ang ating sa Kristo, ngayon, kapag si Jesus naman po ay nananalangin ano ho, sa Ama, saan siya pumupunta. Ngayon, alamin natin ang sitwasyon ng ating Panginoong Kristo. Basahin natin. At ngayon, basahin po natin dito sa mga sulat ni Mateo 26.36 para makita natin ang pananalangin ng ating Panginoong Yesus. Nang magkagayoy, dumating si Jesus na kasama sila sa isang dako na tinatawag na Gethsemane. At sinabi sa kanyang mga lagad, magsiupo kayo rito samantalang ako'y pumaroon doon at manalangin. So, ibig sabihin, ano yung lugar ng Detsemani? Basahin natin sa ibang salin. At dito po natin malalaman, ang lugar na pananalangin ni Jesus ay nasa lugar po ng, basahin natin ito, Lucas 22.39. Lumabas si Jesus sa Jerusalem at gaya ng nakaugalian niya, pumunta siya sa bundok ng mga ulibo sumamarin ang mga tagasunod niya. tulipahon natin. Pagdating nila roon, sinabi niya sa kanila, manalangin kayo upang hindi kayo madaig ng tukso. Iniwan niya ang mga tagasunod niya at lumayo ng kaunti. Pagkatapos, lumod siya at nanalangin. Meaning, dito po sa kanyang ginagawa, anong lugar yung kanyang pinuntahan? Bundok ng Decemani. So, basahin natin sa isang salin. Pagkatapos, pumunta si Jesus kasama ang mga tagasunod niya sa lugar na kung tawagin ay Gethsemane. So yung lugar na yon ang bundok ng Ulibo, Gethsemane. Yung po ay kaugalian niya. Doon siya nananalangin sa Ama nung siya ay nagkatawang tao. So malinaw po ba sa inyo? At the same time, 'di ba, bundok na rin yung kanyang uh, pinupuntahan at nananalangin. Maging din po doon sa bundok ay nangaral din po siya dahil merong mga tao din tagasunod na kung saan ay pinangaralan din po niya. So basahin din natin yon. Dito po sa Mateo 5.1 nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at naupo roon, lumapit sa kanya ang mga tagasunod niya at nagsimula siyang mangaral. So malinaw po, ibig sabihin po, wala pong place nung panahon ng ating Panasok Kristo, wala pong simbahan o church na pinagdadausa nila. Pwede silang manalangin, ang unang-unang kinaugalian po ng ating Panasok Kristo na nanalangin doon sa bundok ng Ulibo at kapag siya po'y nangangar, tuturo kahit saan lugar po yon Malino po ba sa inyo? Ngayon, para maintindihan natin, walang araw na kung saan siya'y nangangar at nagtuturo, kung saan siya maabutan. Ano ho? At the same time, kahit po ni Gabi, nangangalad at nagtuturo kung may magtatanong sa kanya. Katulad nga po ni Nicodemo. O alamin natin ang sitwasyon ni Nicodemo na isang paranseyo na nagtanong sa ating Panaso Kristo. Ito po ay hindi araw, kundi gabi po ito. So, puntahan natin yon. Dito po sa Juan 3.1, May isang taong nagngangalang Nicodemus, isa siya sa mga pinuno ng mga Hudyo at kabilang sa grupo ng mga pareseyo. Tuloy po natin sa verse 2. Isang gabi, pumunta siya kay Jesus at sinabi, Guru, alam naming isa kayong tagapagturo na mula sa Diyos. So nakita po natin na kung saan kahit po gabi ay nangangaral din at nagtuturo ang ating Panginoon Kristo. Wala yung oras, wala yung uh, araw na kung saan ay pinipili Kundi yung panahon kasi po ng ate Panasokriso ay Nung nangaral po dito sa lupa Tatlong taon lang po bago siya napako sa krus So may kasi yung panahon ng kanyang pangangaral Ano? Kaya yan ay hindi Araw lang ng Sabado o araw lang ng Linggo Kapag siya nangangaral Nakita po ba ninyo? So okay na po ba yung ating sagot sa inyong mga tanong? Kasi po ang inyong katanungan ay nung nagkatawang taong ating Panaso Kristo habang siya nangangaral, ano po, pati yung kanyang mga alagad. Meron bang simbahan, charts na pinagdadausa nila ng fellowship tuwing linggo sa araw ng pagsamba? So diyan, alam nyo po ba, kahit nga araw ng pagsamba, di ba, sa kanilang kaugalian, bawal magtrabaho. Pero ang ginagawa po ng ating Panaso Kristo kahit araw ng sabat, ay Merong silang ginagawa. Tingnan nyo, alaman natin. No? Kasi nga po, aakala nga ng ibang para sa iyo, yung mga seryoso at nagbabanalbanalan, ay hindi nila naunawaan yung pamaraan ng Diyos. Kaya ganito na lang ang sitwasyon. Tingnan natin ha, maging sa araw ng Sabat, dapat nagpapahinga si Jesus. Pero ang ginawa ni Jesus, doon sa kanyang mga alagad, alamin natin. Dito po sa Mateo 12.1, isang araw ng pamahinga. Tingnan nyo, araw yan ng pamahinga. Dumaan si na Jesus sa triguhan, kasama yung kanyang mga alagad. Saan pumunta? Sa triguhan. Ibig sabihin ano yung triguhan? Yung para sa ating palayan. Tuloy natin. Nagutom noon ang kanyang mga tagasunod kaya nanguha ang mga ito ng uhay ng trigo at kinain ang mga butil. Tingnan po ninyo, may sumuway sa kanilang ginagawa. Tuloy natin sa verse 2. Nang makita ito ng mga pareseyo, at tingnan nyo ha, itong mga pareseyong ito, sumusunod yan sa kautusan. Nakita po, kasi meron silang kautusan na mula sa kay Moises. Nakita po ninyo? Ngayon, si Jesus, anong sabi niya? Puntahan natin. Ulitin natin para malaman natin ano po. Nang makita ito ng mga pareseyo, sinabi nila kay Jesus, tingnan mo ang mga tagasunod mo ginagawa nila ang ipinagbabawal sa araw ng pamayanga. Nakita po ninyo, maging araw ng pamayanga, di ba? Nakita natin kanina nagtuturo siya doon sa sinagoga. Nagpalayas pa nga siya ng um, masamang espiritu doon sa lalaking sinasaniban, di ba? Ngayon, ituloy natin sa verse 3, sinagot sila ni Jesus, hindi ba ninyo nabasa sa kasulatan ang ginawa ni David nang magutom siya? at ang mga kasamahan niya. Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kinain nila ng mga kasama niya ang tinapay na inihandog sa Diyos. Kahit na ayon sa kautusan, ang mga pari lang ang may karapatang kumain nito. Nakita po ninyo? Pati yung mga pareseho sumusuway kasi hindi nila nalalaman ang kasulatan. Kaya ang kasulatan din ang magpapaalala sa kanila. Kasi nga po, bilang tayo din, ano, dahil wala naman tayong alam sa kautusan ni Moises at tayo naman ay hindi na buhay sa panahon nila. At the same time, iyong pamaraan ni Kristo ang ating susundin. Kaya yung araw ng pagsama, hindi lang, di ba't natalakay na ko po ito sa inyo? Hindi lang po araw ng Sabado, hindi lang po araw ng Linggo, Kundi nga ang gusto nga ng Diyos, araw-araw tayong nagpapasalamat sa Diyos, sumasamba. At araw-araw din nating sinusunod yung kanyang pamaraan at utos. So malinaw po ba sa inyo? Kapatid ko sa pananampalataya, maging kay Alberto Corpo, sana naunuwaan mo yung ating naging talakay. Kasi dito lang tayo bumase sa inyong mga tanong na kung saan ay itong mga itinatanong po ninyo, wala pong pinagdarausang silang uh, pag sila nagpe-fellowship, pero kapag naman po sila nagkakaroon ng mga meeting, napunta sila naman sa bahay-bahay. Katulad po pag sila ay nagkakaroon ng hapunan, di ba? At sila na sila sila ah, kanyang mga alagad napunta rin po yun sa mga bahay-bahay hindi po ah, simbahan o church so malino po ba sa inyo so hanggang doon na lang po muna ang ating naging topic sana naging malino po at ito po inyong lingkod brother Owen naway patuloy po kayong uh, makinig sa ating channel. Kung kayo po ay nakaunawa, please subscribe po sa ating channel, God's Word Read Scripture. So po ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos Ama at sa ating Panaso Kristo nating ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. God bless you po sa inyong lahat.